Last 700 guys, nagkabanatan na itong tatlo. 700 kilometers, 700 meters pa. Hoy! Nagkaroon ng chin drop. Itong nasa likod. Isa na namumuna na itong si Bang. Likod si Urbano. Zombie apocalypse. Ganda yung uniform mo, drop and roll. Ganda yung uniform mo. Shout out sa mama ko, dyan nagpaalam. Saan si Gila? Uy, nabrilo ka eh. And guys, so nag-start na itong ating RV category. Yan. So bago natin umpisahan ang ating race ay babatiin mo natin ng happy birthday si Charlene May Biernes. Yan. So salamat sa pagpaparace madam. Ang race na to ay bilang celebration ng kanyang birthday. Yan. So happy 19th birthday Ma'am Charlene May Biernes. Den, shout out Den, dito Den. Oh my. Ayan na. Unang bumanat si Renz ng Sambales. Den, likod ka muna Den. Likod ka. Guys, so nagkakabanatan na nga. Ayan na, at medyo mabilis itong arangkada nila, 49 km per hour ang takbuhan nila sa unang bugso ng karera natin. So biglang nagminor. Huminto, na-stop ang bunatan. Dito lang muna tayo sa likod at yun, may makakasalubong tayo. Ana, umanat na naman sa harapan. Samuel Almandres nandito sa pangalawa. Nasa unahan si... Sino nasa unahan? Yan. Shout out kay tatay, you know. Medyo may edad na pero... Ha? Yun, may kumakalas na dito sa bandang likod. Medyo nagkagwatan at bumagal naman sa bandang unahan. Meron tayong 246 pito itong nasa harapan guys. Tumahabol pa rin yung nasa likod. Ayan na nga at na-etiket na. May kumakalas na dalawa sa bandang unahan. And so shout out din sa kasama nating nag-video si Dion. Yes! Yes! Paharap ka na! Hindi na pa sana. Hoy! Minor lang, may sasakyan. Bukas balik kami mamaya. And so Samuel Almanres yung nasa harapan guys, kasama ng isang Sambales. At itong sino tong nakaisa? Ito. Ayan, batang
Nitoy. Bumagal yung takbuhan pero may nag-attempt dito sa bandang kaliwa. Ayan, si Obani may sumunod. May sumunod sa likod, nagpapahila. Dito tayo sa bandang... Tuloy nyo lang! Ayan, si Obani. Anak ni classmate ko yata ito. Yoli, Obani. Yan, so may dalawang nasa breakaway ngayon. Tuloy nyo, pinapatay na oh! Okay, tagayin mo na lang! Yan, sino tong dalawa? Ginito ba ni isa tas si Jan Asli yung nag-bayang-bang na. Guys, so may dalawa tayong breakaway. Yan, yung nasa harapan, tupang bayang-bang na si Jan Ashley at si Kenneth Obani. Dalawa itong ating breakaway. So biglang huminto yung ating peloton, guys. Hindi sila humabol. Ayun na, parating na yung dalawa nating breakaway. Silang dalawa pa rin. Ayan, so hintayin natin yung peloton. Medyo malayo-layo yung gap ng dalawa. Nasa 200 meters. Ito na, may dalawang humahabol. Team Kandi at Isang Candelaria, isang Nitoy. Ayan na, paparating na yung so kukunti na itong ating habol na tropa dito sa bandang likod. 5 na lang. And may humahabol din na dalawa sa bandang unahan. Andito na si Samuel Almandres sa bandang likod. Samuel Almandres. mamaya na lang sa ikite. Si Angelo Urbano nandito rin. Tutok mga konti doon. Yan, so nagpangabot na, malapit na, dikit nyo na. And nagpangabot na yung 4. Inabutan yung dalawa nating breakaway. So pupunta natin. At ito na nga guys, magkakasama na itong 4 na breakaway. Ayan, dalawang batang Nitoy. May dalawa pa yatang nakawala. Asa yung si Ana taga-bayang-bang? Wala na. Nandun, 4 pala itong humahabol. 4 ang humahabol guys. So nasa bandang harap. Para pa, doon ka na sa likod. Nandito pa rin yung dalawa nating breakaway. Mahabol yung 4. Ayan guys, so lumalamang pa rin ang 150 meters itong dalawa nating breakaway. At kala ko inabutan na kanina. So ito pa rin. Ayan na. Dalawang breakaway natin. Patuloy na bumaba na dito sa mga bandang harapan guys. Ayan. Palitan. Okay, tuloy nyo. Ayan. So 150. 40 kilometers, 42 kph ang takbuhan nila. Okay, so nakalayo na naman itong dalawa nating breakaway. Hindi nakahabol yung 4 kanina na nasa likod. Pero may isang humahabol. Yes. Sa bandang likod, may isang humahabol. Boss, may bike sa likod. ...41 kph, bumaba ng 39, 38. Huwag kayong banat lang. Habulan kayo. Yan, may dumidikit na isa sa bandang likod. Bigyan mo ka ng video konti. Okay, so may dumidikit na isa. Yan, si Angelo Urbano. Dumikit na guys mula sa likod. So bali 3 na itong ating breakaway. Okay, 3 na kayo. Banat mo na, banat! 41 lang. Bok, diyan ka na lang. Huwag ka magpaparap, bayaan mo sila dyan. So 3 na itong ating breakaway. Mamaya tingnan natin guys kung gaano kalayo ang kalamangan nila.
Pagdating doon sa ano, arangan ko, doon ka sa gitna pa, ikutin mo sila. Guys, so nasa harapan ngayon si Angelo Urbano. Pangalawa itong si tropa nating Boyangbang. Pangatlo itong si Kenneth. And so papalapit na tayo ng papalapit sa ating U-turn area, guys. And guys, so nakaikot na yung dalawa nating breakaway. Yung lapit lang, malapit lang. Papaikot na rin tong dalawa. Ayo, nakaikot na tong 5. May dalawa pa. Okay, malapit lang. Ayan guys, so successful, nakaikot na sila. Tara, tara, tara! Ayan, so ito yung dalawang nahuling umikot, guys. Ay! Sabaw! Samuel Almandres nasa likod na. So balik bike lang yan, guys, si Samuel. And matagal na hindi sumali sa ating pakarera at walang ensayo. Okay, dikit mo! Yan! So 4 itong nasa likod na humahabol sa ating dalawang breakaway. Gasolinahan! So dalawa pa rin itong patuloy na humahabol sa ating tatlong nasa breakaway na nasa harapan, guys. Ang Nitoy at isang, so dalawang tropang Sambales to. Ayan, humahabol sila sa bandang unahan. This. Ayan, so doon tayo sa may bandang unahan, guys. Sabutin natin yung breakaway natin. Ayan, so napakalayo yata ng kalamangan na nila. Ayan, ito na yung tatlo, malayo. Nasa kalahating kilometro na yung kalamangan nila. Okay, so tatlo pa rin itong ating nasa harapan. Yan ka na lang sa likod, ah! Si Obane yung nagdadala, tapos si Angelo, at pangatlo yung si tropa natin natanggabi ang bang. Kenneth Obani. Ayan, guys. Wala nang layo na. 40 km/h pa rin ang takbo ng ating tatlong breakaway at patuloy na bumabanat, guys. So hindi na kaya makakadikit yung ating nasa likod. Malitan na lang pala kayo, malayo na. Diretso na, diretso! And so medyo okay na rin yung takbuhan ng mga tropa natin dahil hindi bumababa sa 40 kahit pabalik na sila. So medyo malapit lang yung race natin ngayon at ito naman ay local race lang na parang ensayo ng ating mga tropa. May sasakyan sa likod po, unahin natin. May sasakyan! Ayan, so 41 kph pa rin ang takbuhan nila. Babalik na tayo sa barangay ng Iga. Yan ang Victoria ka, Francis. Ha? So medyo tumulin, guys, sa dala-dala ni Angelo Urbano, 46 km/h. Ayan, so bumilis itong hatak ni Urbano dito sa dalawa niyang kakampiyon na nasa likod. So parang hindi na nga makakahabol yung nasa likod, guys. So tumutulin. 46 pa rin. Layo. Ayan, nakukula naman itong taga-Bayangbang. Okay, so paparating na itong tatlo nating breakaway. Ayan na, so nakaikot na yung tatlo. Tingnan natin kung gaano kalayo. Malayo pa rin.
Ayan guys, so nandito na yung tatlo nating breakaway. Ayan, papalapit. Generate nyo na lang. Wala na, nag-generate sila sa likod. Okay lang yan, arahin sa'yo. 43 kph pa rin, natakbuhan nila. Ayan, natatakot na madikitan ng mga nasa tropa. Lukuhin man dyan na sila. Hindi. Oh, andyan na sila! Hinta eh. So tatlo pa rin itong ating nasa breakaway. Ayan. Hindi na nakahabol yung nasa peloton. Obani umarap. Layo na, doon pa lang sila sa tulay. 150 lang, 150. 1.5. 1.5 kilometers lamang. Okay, so nasa boundary na tayo. Nasa less 2 kilometers na lang yung natitira sa ating karera. 2 kilometers. Atak-atak ni Urbano 40. 40 km per hour. Ayan, so hindi pa rin sila bumababa guys sa kanilang takbo. Andiyan na, malapit na sila. Wala, malayo. Ano? Okay, ubusin nyo ng lakas nyo para maganda rin matayan mamaya. May re-remate pa ba mamaya pagdating sa ating finish line dito sa tatlo nating breakaway. Yan. So guys, kahit sino nang manalo naman dito ay magkaka-trupa yata itong nasa breakaway. Last 1.5. Sumabagal na yung takbuhan guys. 39, 40. Ayan, bumilis itong si Obani. Ayan, sinundan ni Bangbang at sinundan rin ni Urbano. Talaga naman. Ayan na. Nagpapalit si Obani sa harapan. Pero hindi na pumalit yung isa. Oh, tabi! Last 1 kilometer na tayo. Ha? Hintay natin sila. Last 800. Last 700 guys, nagkabanatan na itong tatlo. 700 kilometer, 700 meters pa. Hoy! Yeah, tuloy mo! Nagkaroon ng chin drop. Itong nasa likod. Yeah! Nagkakabanatan pa. Mabanat yung taga-bayang bang. Last 400 pa. May tricycle. Ayan, nahuli na si Urbano. Yeah! Last 400. Wow! 300. Kaya 200. Wow! Yeah! Eh, so nangunguna na itong si Tupang Bayang-Bang. Ayan. Nasa likod si Urbano.
Ayan, mahawol pa rin. Naubusan si Bayang-Bang. Ayan, urbano pa rin sa harapan, guys. Urbano pa rin yung nagbagi sa ating... Ayun sa likod. Iba talaga, iba? Ayan, nag-chin drop na pero nakuha pa rin niya yung ano. Wala! Sayang! Ayan, pangatlo si Ubani. Nakaraan po sa Tarlac kami. Ano yun naman tayo? Utang. Sa may guhit, sa may guhit. Pag-initin nyo kayo, Nay. Pag-initin nyo. Yan na yan. Diyon! Nandiyan na Diyon! Ayun ano yung sasakyan to. Ay, pag-initin Patabihin nyo na yan! Patabihin nyo na! Patabihin nyo na yun! Uy! Kumilig ka!